guys, yun na nga. So nirenta namin tong buong Pugad. Okay, so ayan o. Lahat ng nakikita nyo dyan, narenta namin yan. So na-occupy namin yan. Bali, especially sa amin lang. So, kasi walang kuryente kasi sa La Trinidad. Kaya pumunta muna kami dito sa Pugad Adventure. Alright, so yan o. Kita nyo, ang lawak o. Pina-close namin yan, especially para sa amin. So, ayan. Ayan, nagsuswimming na sila o. Sikel! Joyel! Alright.